Let me share with you itong recent trip namin sa Tangub via Osamis Airport. In this video, i-share ko lang yung typical wedding sa province para if you're planning magpakasal din sa province, may idea na kayo. Kasal nga pala ito ng aking kapatid na si Archibald Deck. Please follow his socials and don't forget also to like, share, and subscribe dito sa channel natin. So nandito na tayo ngayon sa Osamis Airport. Yan, so medyo mahangin. At maganda yung scenery. Philippines sa Philippines talaga. Hinahangin ang natitira kong buhok. Yeah boy, let's go. Sinundo kami ng kapatid kong groom. Nauna na sila ng 1 week since madami pa silang inasikaso sa kasal. Nagrent kami ng van para convenient since lilibot din kami dito along Tangub. Pagkadiretso sa hostel, pumunta agad kami sa bahay ng family ng bride. Shoutout nga pala Rachel for the delicious food sa Tangub. Hindi na nakapagpamanhikan since first time namin dito kaya parang ito siguro yung official. Hi! Hello! After that, sinukatan na kami para sa aming isusuot sa kasal. Lahat ng supplier, catering, production, and etc. ay dito na kinuha ng bride and groom. Hindi po yan ang ikakasal ha? Nanay ko po yan! Wow! Diba? Ganda. Hindi na lagyan ng takip yan. Ganun ka nga ma? Ganun ka nga? Yes! Santo Nino. Nagkape lang kami doon sa malapit na cafe at tumambay sandali. Then after that, bumalik na kami sa hostel. Ang ganda dito sa pinagsiyan namin, oh. Medyo green na green. Kahit sa namang season ng Pilipinas, puro summer. Kaya ito yung makikita yung lagi dito, puro green. Yeah. So dito kami nakastay right now. At ayun yung ikakasal. Hindi yung nakaputi yung naka-blue. Ayan. Ayun oh, kinakabahan pa siya oh. Kunwari lang. So ito chill lang. So best man nga pala ako. Surprise best man, hindi ko rin alam. Kaya yun, share ko lang din kung ano yung my experience ko dito sa Osamis. And yung mga pagkain, usually mga pagkain papakita kasi local food masasarap and seafood, yun ang pinaka-importante. Kaya let's get into it. On the next day, kasalan day agad. Siyempre may mandatory video tayo nung nag-aayos, kunwari, para sa kasal. Parate naman guys ng outfit ko. Comment down below. Uy si Jamimi Vlogs. Subscribe na. Ako yung best man. Yan o, best man. Tapos syempre dahil best man, kailangan tulungan yung groom. Ganun daw yun sabi nila. Then, diretsong official photoshoot na. Yan, so nandito tayo ngayon sa behind the scene ng pictorial ng groom. Ayun So pupunta din pala ako sa tabi niya. Kala ko hindi na. Hay, magahi ka. Hindi lang rinig pero nagloloko lang kami dito ni Archie After that, with groomsmen naman yung pictorial. Ayan ang mga nagpalasing sa akin. Mga hayop yan. May eruption mo. Ganun na. After mag-aral ng ting-ting-tang-tang kay mother, kasalan na, Catholic wedding siya. Mukha ba akong awkward dito? Kala ko kasi di pa game Official na pala itong walk na yon. Anyway, sumunod sa akin syempre yung groom and family. Then it ended with the groom visiting the bride and her family. Paying respect via blessed, then diretso kasalan na. Inassist naman kami ng production team kung ano ang gagawin. Kaya smooth naman ang kasal and it ended with a patwitams na you may kiss the bride. After that, picture-picture with family, friends, and relatives. Tapos, mandatory sasalubungin ang paglabas ng newlywed sa simbahan. Sa iba, bigas ang itinatapon sa bagong kasal. Sa amin, bulaklak. Dumiretso na kami sa reception at buti na lang. Wala akong footage na sumasayaw habang ini-introduce kami. Kaya, pakita na lang natin yung first dance ng newlyweds. After that, syempre, sabitan ng pera. Comment down below. Sa tingin nyo, magkano nakuha ng newlyweds dito? Then, speech na ng best man, aka ako. Sa mga family at relatives ni Rachel, kapag nalalakaan yung Archie. Kasi pag hindi, i-rest dito. Patawag ng bata kami rin. Pero ngayon, mukhang ako na. So, kailang Archie, alagaan mo kung paano mo nalagaan si Rachel. Gusto kayo masaya, lagi ko kayo susuporta o palaking patalas. So, let's toast para sa bagong kasal. Yan. So, itaas pa ng lahat. Yan. Yay! Congrats! Congrats! Cheers! Everyone, cheers for the newlyweds! After that, syempre, favorite nyo, kainan na, sayawan na, at SDE time na.
Usually after wedding, honeymoon na dapat ang newlyweds eh. But they choose to spend more time with family and friends kinagabihan instead. May continuation pa yun next morning, which is ito na lang ang clips ko dahil sobrang lasing ako. Tanghali pa lang hindi ko na alam ang ginagawa ko. Shout out nga pala kay groomsman Chris Tanggero na dinaya at ilasing kami. At kay Ninang Menchi na kinalug-kalug ko daw at hinampas sa sobrang galak. Sorry po! The next morning, solve hangover soup. Sarap din ang lomi dito At gumala kami sa mga tourist attraction dito. Maulan. Sana di masira ang aking DJI. Sana di masira camera ko. Lamig. Ito yung view. Yan. Lamig. Ang ganda rin ng lake dito sa pintuan namin eh. Kaso may bastos na bench lang. Malaki pa sa mukha ko. Gusto ko yung mini tita eh, kaso may papeles pa eh. Hi! Tita Menchi, hindi na magkikwento. Bago bumalik ng airport, pumunta ulit kami sa bahay ng bride at pinabaunan kami ng fruits and lechon. Grabe, ang sarap ng lechon nila dito. Para sa akin lang mas masarap pa siya sa lechon Cebu ang mga lechon dito sa Maynila. Inuwi namin yan, actually yung konti dyan. Hanggang ngayon na-miss ko yung lasa niyan. Pero ano kayo masasabi nila dito sa lechon ng Tanggub? At yung ano talaga, yung ano, pati yung mukha. Yun Wow! Yawn. Fail. Yung palang bagahe, yung maleta. Sarap. Laman naman. Ang sarap pati laman. Then, ayun na, bumalik na kami sa Osamis Airport. At sa next vlog, dyan ulit tayo pupunta sa Japan. Kaya subscribe na. We are going to Kyoto, Japan on the next vlog.